Hi guys! Kumusta kayong lahat? Eto na naman ako. Ipakikita ko sa inyo kung paano ang kung anong gagawin ko. Tanda ng buko parang si Rizal. May buntot pa eh. Nag-garden kasi ako. Wala akong time magluto. So, the easy way, ways things to do is to make chicken sandwich bread. Very easy. When you are busy, wala kang time magluto, gumawa ka rin ng pagkain mong madalian. So, mayroon akong manok dito, yung chicken breast. Nilaga ko siya. Hinimay ko na siya already guys. Paganyan lang. Ayan. He loves me not. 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 Thanks God, He's not loving me. This is what I want. Baliw talaga. Ganun talaga ng buhok ko. Mayroon pang ano eh. Oh. Bagong paligo kasi ako eh. So, ayan. Maghihiwa ako ng sibuyas. Normal lang guys. Gusto nyo yung pahaba, paganyan, or gusto nyo yung pa-cubes na small. It's up to you. Hindi ko kayo pinipilit. Kung anong gusto nyong gawin. Basta sundin nyo yung inilalagay ko yung recipe. Tiyak na, ewan. Since ayoko ng maraming sibuyas, konti lang lalagay ko. Ngayon, kung loves nyo naman yung sibuyas, okay lang. Yan, manok, sibuyas, at saka carrots. Yung carrots, ganyan siya. Yan. Ngayon, lalagay ko siya dito. Yan. Tingnan nyo kung gaano kakulay ang buhay. And then, mayroon akong kalamansi. Kalamansi or lemon, okay lang. Lalagay ko siya dyan. Walang buto. Lagyan ko ng dalawa. Ganda, no? Kitang-kita nyo talaga. And then, para makita nyo. Yan. And then, maghuhugas ako ng kamay. Yan. Lalagay ko siya sa bowl para magandang haluin. Yan. Diba? Tapos, lalagyan ko muna siya ng black pepper. And then, a little bit of salt. I'm always using my finger para nakokontrol ko yung dami ng salt na nilalagay ko. Kasi pag gumamit ako ng teaspoon, minsan napaparami. Basta nasanay na ako sa ganyan. Then, I'll put 2 teaspoon of mayonnaise. Depende sa inyo guys. Yung mayonnaise, nasa pagtatansya na ninyo yan. Depende ko kasi alam kung gaano karami ang gagawin. Let's say mayroong gustong i-try ang ganitong sandwich bread. So kung medyo dry pa ang ninyo yung manok, pwede niyo lagyan ng mayonnaise. Nasa sa inyo na yun. So, ganyan lang guys. Ang nilagay ko lang dito is sibuyas, carrots, asin, black pepper, at saka kalamansi, and mayonnaise. Mayroon na kayong kakaibang chicken sandwich bread. Kung mayroon kayong pasas guys, lagyan nyo po ng pasas. Kung wala naman po, kagaya dito, wala namang available na pasas, kaya ganito lang po ang ginawa ko. Ngayon, ganyan, may tinapay kayo, ayan na.
Meron na kayong sandwich bread. Napakadali, di po ba? Masarap siya. I-try niyo po. Ang kalamansi sarap. Asim. So, ayan guys. Yan po ang lunch ko for today. Try nyo po, masarap. Magugustuhan nyo, magugustuhan ng mga bata. Magugustuhan din ng amo ninyo. Ginagawa ko to minsan sa amo ko eh. Gusto nila. So, that's all for now guys. Na-share ko na naman sa inyo ang kaalaman ko, my knowledge of cooking, all my created, whatever. Invention. Ambition naman yun yung invention or whatever. Basta bahala na kayo umintindi ko anong pinagsasabi ko. Kung ayaw nyo makinig sa pinagsasabi ko, gayahin nyo na lang yung ginawa ko. So that's all for now. For all the lahat ng nag-subscribe, lahat ng nagla-likes, lahat ng comments, lahat ng sumusuporta sa akin sa channel ko. Thank you very much guys. I really appreciate it. And sana mayroon kayong natututunan, hindi sa bunganga ko sa mga ginagawa ko, sa mga i-share ko sa inyo. And I hope and I can promise that it's a very simple na ginagawa ko, pero magugustuhan nyo. At kayang-kaya ng bulsa ninyo. Yun lang po guys. Thank you so much. That's all for now. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. We'll see you next time.